Hi ma'am. Oh, dito tayo sa ano to? Marshmallow Boulevard. Oh, pero walang marshmallow dito. Dito na tayo sa ayan, Tondol. Barangay Tol. Ayan. Maulan na may araw. Hi. Ayun si Mamba. Okay Mamba, let's go. Marshmallow Boulevard. Ito na yung daan papuntang Tondol, Bambam. Tondol. Tondol Beach. Oo. Nara yung mga gumagawa ng asin dito. Gumagawa ng asin dito, Bambam eh. Siyempre tag-ulan. Balik sila sa summer. Yun, wala nang ulan, Bambam. Uh-oh. Marshmallow Boulevard. Walang marshmallow dito, pero parang marshmallow lang. Yung pintura dyan sa gilid. Yan yung mga barrier. Left turn. Oh, ito na, malapit na, Bambam. Parang walang tao. Wala, matumal. Matumal sila ngayon. Panahon ng bagyo. Okay, dito tayo. Papasok tayo dito sa public. Parking muna tayo dito. Dito na lang. Para mas madaling mag-park. Excited ng maligo. Muna natin yung ating tricycle doon, naka-parking. Kunti lang ang tao ngayon, ano? Kasi may bagyo. Ayan. Wala, bakante itong mga tables and chairs. May mga ilang tao sa cottage. Ayan, tapos pwedeng magpa-picture doon, Tondol Beach. Ayan, dito pala tayo sa Tondol Beach. Batang makulit, say hi! Oh, ayan. Welcome to Tondol. Sabihin mo. Oh, Tondol Beach dito sa bayan ng Anda. High tide. Taas ang tubig. Hi. Oh, dito tayo sa Tondol Beach, sabihin mo. Tondol Beach. Oh. High tide tayo ngayon dito sa Tondol Beach. Ayan, taas ang tubig dahil mabagyo. Ayan, mabagyo ngayong buwan na ito. Kita nyo naman makulimlim. Ayan, makulimlim ang kalangitan. Ayan, tapos tinabi muna yung mga inflatable pool. Ayan, nakatabi doon sa gilid. Ayan, kung makikita nyo, maraming seagrass.